Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Gipoy. Taong 1967, Magalang, Pampanga. Matagal na panahon nang naninirahan ang pamilya ni Gipoy sa Pampanga. Panahon pa ng Kastila ayon sa kanya. Dito na nakatira ang mga ninuno nila. Ang naging hanap buhay nila roon, pagbebenta ng mga karneng may rekados na inilalagay naman nila sa bituka ng manok. Kadalasan mga hayop na ligaw ang kanilang ginagamit para rito, nang sa gayoy kahit papaano makatipid. Ang kinakailangan lang nilang gawin, gabi-gabing mangaso. Napakadaling sabihin, pero napakahirap nung gawin. Hindi kasi sa lahat ng oras may makukuha, lalo na kapag naunahan na sila ng iba. May mga buwan napakatumal ng huli, kaya sa halip na magbenta ng ganoong paninda, ibinibilad na lamang nila ang mga maliliit nilang huli para may makain ng kanilang pamilya. Dagdag pa ni Gipoy, hindi lang puyat ang kalaban sa pangangaso. Madalas, mas pinagtutuunan nila ng pansin ang peligrong hatid ng mga mababangis na hayop, kalakip ng mga nilalang na hindi basta-bastang nakikita ng mga mata ng tao. Bagaman marami nito sa baryo, may mangilan-ngilan din sa mga itong naninirahan sa mga kagubatan. At ang mga nilalang na nakatira roon, alam nilang mapanganib at makapangyarihan. Pagtatapat pa ni Gipoy, nakabilang sa kanilang mga kinakatakutan ay ang mga hukluban at mga aswang na nagpapanggap bilang mga ordinaryong tao. Bukod sa marami ng nabiktima ang mga ito, hindi rin yun basta-bastang natitinag sa kahit na anong uri ng sandata. Kaya imbis na makipagmatigasan sa mga ito, pinipili na lamang nilang umiwas. Awa naman ng Diyos, walang napahamak sa kanila sa loob ng 1 dekadang pangangaso. Mas lumalim din ang kanilang kaalaman pagdating sa sinusuyod nilang kagubatan, kaya habang tumatagal, dahan-dahan ang nawawala ang kanilang mga alalahanin. Gayunpaman, nananatiling bihilante ang kanyang ama. Gaano man kapayapa ang gubat na pinapasok nila. Ayon dito, sa lahat ng oras kinakailangan pa rin nilang magpakita ng respeto. Mas mainam din huwag nilang pasukin ang mga lugar na ipinagbabawal nito upang hindi sila magkaroon ng problema. Paulit-ulit din itong ipinapaalala na magbigay galang sa lahat ng taong makakasalubong nila roon, mapabata man o matanda. Ngunit, sa kabila ng mga bili nito, may mangilan-ngilan pa rin sa kanila ang sadyang matitigas ang ulo. Kabilang na roon ang mga pinsan ni Gipoy na anak naman ng kapatid ng kanyang ama. Ilang beses na itong inalis sa kanilang trabaho, ngunit dahil sa awa, napilitan din silang pabalikin ito. Dagdag pa niya na, marami na itong kasalanan sa kanyang ama, pero lahat yun naaabswelto, buhat sa pangungunsinti ng nanay niya. Ilang beses na rin itong pinaalalahanan ng tatay niya, subalit sa kasamaang palad, hindi ito marunong makinig. Naging kampante kasi yun sa kanila, gawa ng kabilang sila sa pinakamatagal ng nangangaso sa lugar. Ang hindi nito alam, malapit na palang dumating ang pangyayaring matagal nang ikinakatakot ng kanilang padre de pamilya. Gabi ng unang linggo ng Setyembre, muling lumuwas ang grupo para mangaso. 6 lang sila noong magkakasama, gawa ng sa mga sandaling yun, medyo panahon pa kung saan madalang ang mga hayop na nagpapakita. Bali ang kasama noon sa pangangaso, siya, ang tatay niya, yung kapatid niyang si Roland, ang tiyuhin niyang si Pugal, at ang 2 pinsan niya na si Ronnie at si Dagul. Habang binabagtas nila noon ang daan, wala naman silang napansin noong hindi kaaya-aya. Kung isipin, pabor sa kanilang mga sandaling yon, gawa ng maliwanag ang buwan, maaliwalas ang langit, at higit sa lahat, sumisimoy ang preskong ihip ng hangin. Hindi pa man sila nakakapasok sa kanilang pinuntahan, panay na ang pagkuha nila ng mga bayabas sa daan. Madalas din ang kanilang ginagawang pag-aasaran hanggang sa marating na nila ang unang bahagi ng gubat.
Bago sila pumasok sa looban nito, inabisuhan sila ng tatay niya ukol sa mga mapapanganib na lugar sa looban. Isa lang din ang naging batas nito, at yon ay walang tatawid sa ilog na nasa kabilang bahagi kahit na anong mangyari. Dagdag pa nito na mas mainam nang sumunod sa mga payo niya upang hindi sila mapahamak. Nang marinig naman ito ng grupo, agad namang nahati sa dalawang kanilang pangkat. Si Gipoy ang sumama sa dalawang pinsa niya, habang ang tiyuhin naman niya at kapatid niya ang sumama sa kanyang ama. Madalas na nila itong ginagawa, kaya hindi naman yun naging mahirap para sa kanila. Makalipas pa ang ilang minuto, dali-dali naman nilang tinahak ang daan patungo sa mga lokasyon na kanilang napagkasunduan. Sa kanilang paglalakad, iniwasan naman nilang magmadali, lalo pat masyado pang maaga para umuwi. Kalimitan kasi kapag lumalakad sila, nagtatagal ito ng ilang oras. Minsan, inaabutan na sila ng umaga sa gubat, habang kadalasan naman, 4:00 na sila ng madaling araw umuuwi. Nakakaantok man ang ganoong gawain, sulit naman kapag marami silang nakuha. Matapos naman nilang mailatag ang mga nauna nilang bitag, nagpatuloy sila sa paglalakad hanggang sa marating na nila ang parte ng bundok kung saan abot tanaw ang sapang dinadaluyan ng napakalinaw na tubig. Sa kabilugan ng buwan, sumasalamin doon ang liwanag na nagbibigay ng kakaibang tanawin sa lugar. Nang mapansin naman ito ng kanyang mga pinsan, agad naman itong naagaw ang atensyon ng dalawa. Poy, tingnan mo ang sapa oh. Sobrang ganda. Ano Poy? Naghihintay lang naman tayo rito eh. Maligo kaya tayo? Di ba? Mas malamig ang tubig kapag gabi. Pang-udyok ng pinsan niyang si Dagul. Dagdag pa nito na maririnig naman nila ang huni ng hayop na madarakip ng bitag, kaya mas mainam na sulitin nila ang gabi kaysa manatili lang doon sa kanilang pinagtatambayan. Dahil sa sinabi nito, agad namang sumang-ayon nitong si Ronnie. Pagtanong ng dalawa sa kanya, di siya nito tinantanan hanggat hindi siya sumasang-ayon. Wala naman siya nung nagawa kundi ang sumunod nang sa gayoy maiwasan ang pagtatalo sa pagitan nilang tatlo. Maya-maya pa, nang marating na nila ang pangpang ng sapa, agad namang naghubad ang mga ito, sabay lusong sa tubig. Nang masipat naman yun ni Gipoy, pinili naman niyang maghintay na lang sa pangpang. Ang ginawa niya para hindi siya maburyong, masaya niyang pinagmasdan ang kulitan ng dalawa. Habang tumatagal, unti-unti naman niyang nakalimutan ang babala ng kanyang ama. Hanggang sa may nakita siyang isang nilalang na mabilis na tumatakbo sa palayan. Kung hindi niyo kasi naitatanong pinuno, merong napakalawak na palayan sa Magalang. Una mo itong madaraanan bago mo marating ang bundok na may masukal na gubat sa paanan. Habang pinagmamasdan naman niya ito, inakala ni Gipoy na isa lang itong tao, kaya hindi niya na yun gaanong pinansin. Subalit, nang makailang tingin na siya rito, napagtanto niyang malapit na ito sa kanila. Sa puntong yun, binalot na siya ng pagtataka, gawa ng kung hindi siya nagkakamali, masyadong malawak ang palayan. Binubuo ito ng ilang hektarya, kaya nasisiguro niyang milya ang layo ng tao sa kanila. Hindi rin siya naniniwalang mabilis itong tumakbo, kaya habang nakakasiyahan ng dalawa, dahan-dahan na siyang tumayo para titigan ito ng maigi. Nang mapansin naman ni Dagul ang kanyang akto, sinubukan pa siya nitong tanungin pero wala na siyang naisagot. Makalipas pa ang ilang minuto, nakita na niya ng malapitan ng nilalang na tumatakbo. Pagsilay niya rito ng klaro, isa lang naman ang sumagi sa isip niya. At yun ay ang mga katagang, hindi tao ang kanyang nakikita. Alam niyang imposible ito pero sa wangis kasi ng nilalang na yon, malayo talaga to sa kanila. Isipin ninyo, malas sa kambing ang paa nito, punong-puno yun ng balahibo sa katawan, may matipuno itong braso, may sungay sa noo,
tapos malasakambing ang mukha nito. Yung parang tao na pinaghalong hayop, ganun ang itsura ng nilalang. Dala ng pagkagulat ni Gipoy, gustuhin man niyang tumakbo. Pakiramdam niya hindi siya makaalis sa kanyang kinatatayuan. Sa muli niyang pagbaling sa kinaroroonan nito, nagulat siya nang mapansin niyang dahan-dahan na itong naglalakad papalapit sa kanya. Akala niya siya ang una nitong papaslangin, pero bigla siya nitong nilagpasan. Hindi niya mawari kung anong ibig iparating ng nilalang, pero malakas ang kanyang kutob na hindi siya ang punterya nito. Pag-upo naman ito sa pangpang ng ilog kung saan naroon ang kanyang mga pinsan, bigla naman yung umangil sabay lusong dito. Nang masipat naman ito ng dalawa, imbis na umahon ito, pinili nilang lumangoy patungo sa kabilang ibayo. Habang lumalangoy ang mga ito, panay ang paghingi nito ng tulong sa kanya. Ngunit sa kasamaang palad, maging siya man aminadong wala siyang magagawa. Sa pagbaling naman niya ng paningin sa kinaroroonan ng dalawa, bumungad yun sa kanyang hawak-hawak na ng iba pang kauri ng nilalang na nakita niya. Matapos naman niya itong masilayan, imbis na makipagtitigan pa, pinili niyang yumuko. Maya-maya pa, parang bula naman itong naglaho. Pagbaling naman niya ng kanyang paningin sa lugar kung saan niya ito huling nakita, wala na siya roong naabutan. Basta ang napansin na lang niya sa lugar ay yung pagkawala ng mga matataas na punso na nakita niya bago pa man sila roon makarating. Gustuhin man niyang malaman ang tungkol sa pagkawala ng mga ito, sadyang nananatiling blanko pa rin ang kanyang isipan noong mga sandaling yon. Maya-maya pa, bahagya namang nabaling ang kanyang atensyon sa labasan ng gubat nang marinig niya ang malakas na sigaw ng tatay niya. Paglapit naman ito sa kanyang kinaroroonan, inilahad nito ang tungkol sa mga sigaw na kanyang narinig. Pagtatanong pa nito sa kanya, bakit sila nakarating sa lugar na yon, gayong wala ito sa kanilang mga napag-usapan. Inakala rin ng tatay niya na nagtatago lang sa pangpang ang dalawang pinsan nito, kaya agad yung naghanap sa buong paligid. Ngunit sa kasamaang palad, wala itong nakita. Pagbalik naman ito sa kinaroroonan niya, agad naman yung nagtanong. Gipoy, nasan si Ronnie at Dagul? Bakit hindi ko sila makita? Alam kong naligo ang dalawang yon, kaya mas mabuti pa magsabi ka na. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, nanlulumo naman siyang napasilay sa tatay niya. Kinuha ho sila, tay. Dinala sila sa ibayo ng sapa. Nakakatakot ang mga yun, tay. Umalis na tayo rito. Habang sinasambit ni Gipoy ang mga kataga, hindi niya maiwasang mapaiyak at manginig, dala ng matinding kaba na kasalukuyan niyang nararamdaman. Nang masipat naman ito ng kanyang ama, agad naman itong sumunod sa nais niya. Sa tanda kasi ni Gipoy, hindi yun basta-bastang iiyak, lalo na kung hindi totoo ang mga bagay na sinasabi nito. Pagbalik naman nila sa baryo, kahit 10 oras pa ng gabi, ipinatawag ng tatay niya ang mga magulang ng mga pinsan niyang nawawala. Hanggat maaari, ipinagbigay alam nila ito para naman magkaroon ng ideya ang kanilang mga kamag-anak ukol sa mga nangyari. Pagdating naman ng kanilang ipinatawag, agad naman nilang isinalaysay ang mga nangyari. Tiwala naman ang mga ito sa kanyang ama, kaya habang nagsasalita ito, hindi nila yon nakitaan ng pagdududa. Nang marinig naman nila ang lahat ng testamento ni Gipoy, walang kahit isa sa kanilang nagkaroon ng lakas ng loob para magtanong. Alam din nilang hindi siya salarin sa pagkawala ng mga ito, gawa ng kung iisipin, di hamak na mas malaki ang dalawa niyang pinsan kumpara sa kanya. Yun din ang naging dahilan kung bakit sa lahat ng oras naging sunod-sunuran siya sa kagustuhan ng mga ito. Sa loob ng ilang oras nilang pag-uusap, nanatiling malabo sa kanila ang lahat. Base rin sa mga binitawan niyang salaysay, nagdesisyon silang kumuha ng albularyo para maunawaan ang mga bagay na kasalukuyang nangyayari. Kalaunan,
Pagdating naman ng kanilang ipinatawag, muli nitong dininig ang kanyang salaysay. Matapos naman yung marinig ng albularyo, dito na ito nagsimulang magbasa ng libro. Bawat isa, literal na pigil hininga habang hinihintay ang sasabihin sa kanila ng matanda. Alam kasi nilang marami itong nalalaman, kaya hindi malabong alam din ito ang tungkol sa pagkawala ng magpinsan. Makalipas pa ang ilang minutong pagbabasa ng libro, dahan-dahan naman itong ibinaba ng lalaki, indikasyon na natagpuan na niya ang sagot sa lahat ng kanilang katanungan. Unang sinabi nito sa kanila, hindi nagsisinungaling si Gipoy sa mga sinabi niya. Totoong dinukot ang dalawa at kung nasaan man ito, wala siyang ideya. Pagtatapat pa ng matanda na, hindi basta-bastang nilalang ang kumuha rito. Isa itong uri ng malalakas na aswang, base na rin sa balahibong naiwan sa damit ni Gipoy. Dagdag pa nito na, kung hahanapin nila ang dalawang bata, para na lang din silang nagpakamatay. Payo rin ito sa kanila, mas mainam na kumonsulta sila sa babaylan o dibino bago gumawa ng pasya. Tandaan nyo, hindi nyo na maibabalik pa ang mga mawawala dahil sa desisyong bugso ng emosyon. Maging matalino kayo kapag kayo ay nagbabalak ng kung ano para walang mapahamak. Huwag niyong hayaang sirain kayo ng mga maling desisyon ninyo sa buhay. Matapos naman itong makapagsalita, agad naman itong nagpaalam sa kanila. Marami pa sanang itatanong sila Gipoy pero tinuldukan na ng matanda ang kanilang mga pag-uusap. Alam kasi nitong iikot lang sa ganoong paksa ang lahat, kaya kung susumahin, parang nagsayang lang din sila ng oras. Hindi nagtagal, pagkaalis naman ito, agad naman silang nag-isip ng paraan kung papaano masusunod ang nais ng albularyo. Yung tatay niya kasi gusto talagang tumulong, ngunit sadyang hindi nito maipagkakaila ang matinding panganib na maaari nilang kaharapin. Nabanggit din ito sa kanila, walang mga dibino o babaylan sa kanilang lugar. Karamihan kasi sa mga naninirahan doon, pawang mga antingerong may mababaw lang na kaalaman. Subalit kapag napagsama-sama nila ang kabuuang puwersa ng mga ito, hindi malabong matumbasan nila ang abilidad ng isang dibino. Ganon ang pagkakaalam ng kanyang ama, kung kaya't lahat sila naniwala sa isang peking pag-asa. Pag-asang lingid sa kanilang kaalaman, magdudulot ng matinding problema sa kanilang pamilya. Gamit ang perang inipon ng kanyang ama, tinipon nila ang bawat antingerong kanilang kakilala. Upang masiguro rin nilang hindi ito tatanggi sa kanilang alok, gabi-gabi silang nanamsam ng salapi bilang parte ng kanilang pantustos sa mga tauhan nilang kinakalap. Dahil sa ganoong pangyayari, kasabay ng pagkabuo ng pangkat ay ang pagkagulo naman ng mga tao sa kanilang lugar, buhat sa panghihimasok sa kanilang tahanan ng hindi pa nakikilalang mga kawatan. Apektado man ang pamilya ni Gipoy sa mga alegasyon ng kanilang mga kababaryo, ipinagpatuloy nila ang kanilang ginagawa hanggang sa mabuo na nila ang salaping hinahangad ng kanilang padre de pamilya. Matapos naman nila itong makumpleto, muli nilang tinawag ang grupo ng mga antingero. Sa abot ng kanyang pagkakatanda, nasa humigit 16 ang bilang ng mga ito. Bawat isa sa mga antingerong yon, nagtatanga ng iba't ibang uri ng agimat at mutya. Mahuhusay din ng mga ito sa paggamit ng mga armas, kaya hindi na rin nalalayo ang kanilang mga abilidad sa mga tunay na mandirigma. Dahil sa ganun itong kakayahan, naging kampante silang maisakatuparan ang kanilang mga plano. Nababahala man na baka hindi na nila maabutan ng buhay ang kanyang mga pinsan, hindi na ito gaanong inisip ng kanyang ama. Ang importante, magawa nila ng maayos ang kanilang mga binabalak, buhay man o patay ang dalawa. Nang mapansin naman niya ang ganoong akto nito, hindi naman niya maiwasang magtanong sa harapan mismo ng binuo nilang grupo. Tay,
Mawalang galang na ho. Di ba po, dapat ituon natin ang atensyon sa pagliligtas sa kanila? Bakit ho parang iba ang gusto ninyong palabasin? Di nyo man ho sabihin, ganun ang pagkakaunawa ko sa inyong mga sinasabi. Nang marinig naman ito ng kanyang ama, bahagya naman itong natigilan sa pagsasalita. Maya-maya pa, agad naman yung lumapit habang nagsasabi ng, Paghihigante ang bunga ng kanilang pagkawala, anak. Sa tinagal-tagal na nilang hawak ng mga nilalang, naniniwala ka ba talagang maililigtas pa natin sila? Baka nung 2 araw pa lang ang lumilipas, patay na ang 2 yun. Isang masakit na katotohanan ang kinakailangan nating tanggapin. Pero sa kabila nito, alam mong hindi tayo titigil. Buhay ang kanilang kinuha. Buhay din ang magiging kapalit. Mamayang gabi aalis kami. Magdesisyon ka kung sasama ka o mananatili ka rito sa bahay. Matapos naman itong makapagsalita, agad naman siya nitong iniwan para kausapin ang mga antingerong namumuno sa grupo. Nang mapansin naman ito ni Gipoy, tahimik lang naman siyang nagmasid habang pilit na inaalala ang mga katagang binitawan ng albularyo sa kanila. Pagpatak naman ng gabi noong mismong araw, kagaya ng napag-usapan, umusad ang pangkat. Imbis na dumaan sila sa tamang daan, pinili nilang daanan ng gilid ng palayan. Alam kasi nilang mas mapapadali ang kanilang pag-usad kung ito ang tatahakin nila. Makalipas pa ang kalahating oras na paglalakad, abot tanaw na nila ang sapa. Kagaya ng gabi ng pagkawala ng 2, maliwanag din ang buwan noong mga sandaling yon. Habang pinagmamasdan naman ni Gipoy ang paligid, wala naman siyang napapansing kakaiba maliban sa napakaraming paniki na nagbabalik panaog sa lugar. Paikot-ikot lang din ng mga ito, indikasyon na hindi ito naghahanap ng pagkain. Nasisiguro rin nilang may nangyayari roong kakaiba, gawa ng bibihira lamang para sa mga ganoong hayop ang magpakita ng kakaibang ugali. Nang mapansin naman ito ng matandang namumuno sa kanilang grupo, agad naman itong inalerto ang lahat ng kanilang mga kasama. Unti-unti na rin nilang ibinaba ang kanilang mga sulo upang mas lumawak ang sakop ng naaabot nitong liwanag. Habang hindi pa sila nakakarating ng pangpang, paulit-ulit naman yung nagpaalala ukol sa kanilang mga gagawin. Ayon dito, wala silang ideya sa mga nilalang na kanilang makakaharap, kaya kinakailangan nilang mag-ingat. Dagdag pa nito na, mapanganib ang pagpapatuloy ng katahimikan sa paligid. Kadalasan, nangyayari lamang ang ganoong pakiramdam kapag may paparating na isang malakas na unos. Dagdag pa nito na, may nasasagap itong kakaibang presensya na nagmumula sa mga punsong nakikita nila sa kabilang ibayo ng sapa. Hindi naglaon. Nang marating naman ng pangkat ang pangpang nito, dahan-dahan namang nanlaki ang mga mata ni Gipoy nang masipat niya ang pag-ahon ng isang tao mula sa loob nito. Noong una, inakala niyang ordinaryong tao lang ang nilalang, subalit nang magsimula ng manlisik ang mga mata nito, napagtanto niyang malayo ito sa kanilang uri. Habang hindi pa kumikilos ang kanilang grupo, wala namang ginagawang kakaiba ang nilalang hanggang sa may nakita itong umapak sa tubig ng sapa. Sa isang iglap, nagpakawala ito ng isang nakakatakot na angil na sinasabayan naman ng dahan-dahan itong pagpapalit anyo. Sa kasagsagan ng pagsilay sa kanila ng nilalang, rinig na rinig nila ang puwersahang pag-unat ng mga buto hanggang sa tuluyan ng humaba ang mismong braso at binti nito. Matapos nun, bigla naman itong bumaliktad kasabay ng mabilis nitong paggapang patungo sa kanilang kinaroroonan. Nang marating naman ito ang pangpang ng sapa, walang pagdadalawang isip itong tumalon, sabay bumulusok patungo sa kinaroroonan nila. Paglagpak ng nilalang, walang habas nitong inatake ang mga antingero gamit lamang ang mahahaba nitong kuko.
May kakayahan din itong magbato ng piraso ng kanyang buto, dahilan para pumanaw ng mabilisan ang iilan sa kanila. Isipin ninyo, isang nilalang pa lamang ang nagpakita, pero halos mapatay na nito ang kalahati sa kanila. Ang dati ring patawa-tawang mga antingero, bigla na lamang nakaramdam ng matinding takot. Gustong-gusto na ng iba noon na kumaripas ng takbo para mailigtas ang kanilang mga buhay, ngunit hindi naman nila ito basta-bastang magagawa dahil hindi pa nakakapagbigay ng utos ang namumuno sa kanila na magkanya-kanya na sila. Kalahating oras pa ang lumipas. Napatay na nga nila ang nilalang. Siyempre, natuwa naman ang mga nakapaslang dito, dahilan para hindi nila mapansin ang dami ng antingerong nagbuwis ng buhay para sa isang mababaw na tagumpay. Hindi nagtagal. Muli silang nakarinig ng kakaibang tinig na nagmumula sa iba't ibang direksyon. Ayon kay Gipoy, para itong himig ng isang matandang lalaki na nagsasambit ng mga engkantasyon sa pamamagitan ng mabagal na pagkanta. Nang marinig naman ito ng mga kasama nilang antingero, bigla naman itong tumahimik habang umiikot ang paningin sa buong paligid. Pagkaraan pa ng ilang minuto, may nakita silang grupo ng mga tao na dahan-dahang naglalakad patungo sa pangpang ng sapa. Nagmula ito sa pinakamalalim nitong parte, kaya unang tingin nila rito, alam nilang hindi yun pangkaraniwan. Kasabay din ng pagpakita ng mga nilalang ay ang pagdating ng iilan pa nitong mga kasama na nakasakay sa likod ng mga kabayong animoy matagal nang namatay. Nanatiling nakatayo ang mga ito sa kabilang ibayo ng pangpang na parabang ito ang kanilang magiging katunggali sa sandaling mapaslang na nila ang mga nilalang na umahon mula sa sapa. Pagsilay naman doon ng matandang namumuno sa pangkat, agad naman itong nagbaba ng utos. Ayon dito, hindi nila hahayaang may humarang sa kanila, lalo na't marami na ang nagbuwis ng buhay para lamang sa kanilang nabuong samahan. Dagdag pa nito na walang panama ang mga nilalang na nakaharang sa pangpang dahil bilang lamang ng mga daliri ang dami ng mga ito. Subalit, nang marinig naman ng mga kalaban ang sinabi ng matanda, tanging pagngisi ang naisagot nito sa kanila. Ilang segundo pa ang lumipas, agad namang sumugod ang grupo ng mga antingerong binabalot ng matinding galit. Sa sobrang lalim ng puot na kanilang nararamdaman, hindi na sila nakakapag-isip ng tama. Ang tanging nagiging daan para sila'y kumilos ay ang utos na nagmumula sa matandang itinuturing nilang pinuno. Sa muling pagsiklab ng kaguluhan, dito na nakaramdam ng matinding takot si Gipoy. Bago pa man kasi lumapit ang kanilang mga kasamahan, kitang-kita niya kung papaano ito kinatay ng mga nilalang na umahon mula sa sapa. Sa sobrang lakas ng mga ito, hindi nila nagawang pumatay ng kahit isa rito. Matapos namang malipol ang natitirang 6 na mandirigma sa panig ng mga antingero, naiwang tulala ang namumuno sa mga ito. Yung katawan ng matanda, sinasabing makipaglaban sa mga nilalang, ngunit ang isip niya, tinanggap na ang pagkatalo. Hindi nagtagal, dahan-dahan namang lumapit ang grupo ng mga nilalang sa kinaroroonan nila. Si Gipoy noon pinuno, hindi na piniling tumakas, gawa ng tutol sa ganoong karuwagan ng kanyang ama. Ayon dito, mas mainam na harapin ang sariling kamatayan kesa ibuhos ang natitirang buhay sa kahihiyan. Habang hinihintay naman nila ang pagpataw ng parusang kamatayan sa kanila, walang patid na siyang humingi ng tawad sa itaas. Lahat ng dasal sinambit na niya at lahat ng paghingi ng tawad ginawa na rin niya. Ang kaso lang sa kabila nito, hindi pa rin nagbago ang pangyayaring kinakaharap nila. Ilang minuto pa ang lumipas. Kagaya ng nangyari sa mga nauna nilang kasama, walang awa nitong pinugutan ng ulo ang matandang antingero. Kitang-kita niya ang pagbagsak nito habang bumubulwak sa leeg ang naipong dugo sa katawan. Pagkatapos naman itong paslangin ng nilalang, nagpatuloy naman ito sa paglalakad
papalapit sa kanilang mag-ama. Nang masipat naman niyang ilang metro na lamang ang layo ng mga ito, doon na siya napaluhod habang umiiyak. Paulit-ulit na rin siyang humingi ng tawad sa mga nilalang, ngunit nakapagtatakang hindi siya nito pinagtutuunan ng pansin. Kalaunan, bahagya naman siyang napatahimik nang marinig niyang magwika ang isa sa mga ito ng, Labas kayo sa laban ng nangyari. Ano man ang nakita nyo, mas mainam na ibawin nyo rito. Sige na, makakauwi na kayong mag-ama. Huwag nyo sanang isipin na pagpapakita ito ng aming awa. Alam nyo kasi sa aming angkan, isang kahinaan ang pumatay ng walang kalaban-laban. Sa ngayon, iniligtas kayo ng inyong kamangmangan. Nang marinig ito ng kanyang ama, dito na bumuhos ang emosyon nitong pilit na tinatago. Walang sabi-sabi, sapilitan naman niya itong pinasan habang mabilis silang tumatakbo papalayo. Ni pagbalik ng kanilang paningin hindi na nila ginawa sa takot na baka magbago pa ang kaisipan ng mga ito. Paglayo naman nila sa lugar, agad silang naghanap ng mapagtataguan na maaari nilang mapagpalipasan ng gabi. Sa kabutihang palad, nagawa naman nila ito, pero pagtungtong ng sumunod na araw, dito na nila kinaharap ang naiwang gulo ng mga taong namatay sa lugar. Marami ang naniniwalang may kinalaman silang mag-ama, kaya araw-araw silang binibisita ng mga ito. Nang hindi na maatim ng kanyang pamilya ang mga nangyayari, nagpasya na ang nanay niya na lumipat ng lugar. Para walang makatunog sa kanilang plano, 10 oras sila ng gabi tumakas. Magmula noon, sinubukan nilang magbagong buhay. Mahirap man ang naging simula. Laking pasasalamat naman ng kanyang pamilya dahil kahit papaano, nakaahon sila sa problemang muntik na nilang lubugan. Lumipas pa ang mga taon at dekada. Hindi na nawala sa isipan ni Gipoy ang mga aswang sasapa na umubos sa kumpol ng mga antingero.